So what's up guys, welcome back to another video. Ako po si Alex Villa. Ang ipapakita pa natin ngayon guys is kung paano gamitin exposure at saka splash effect nitong PixLR app. Alright, magsimula na tayo. The summer's calling. The summer's calling. Una natin gawin, dito tayo sa photos. Hanapin natin ang picture na gusto natong i-splash or i-pop out ang kulay. At sa example natin ngayon is ito. Yung una natin gawin is dito tayo sa may parang touch case baba. Next, hanapin ang splash. Ayan. Tapos sabi dito, pick a color to begin. Ayan. Dito tayo. Hanap tayo ng color. Alright. So, ayan na. Nakita nyo, na-pop out na ang isang kulay. Pero, ang gusto ko, pati itong mismo ako. Ayan. Mismo ako ang mag-pop out. Ang gagawin natin, pindot tayo dito sa taas. Ayan. Ang naka-default yan is erased. Dito tayo sa brush. Tapos, i-brush lang natin. Ayan, i-brush lang natin para mag-pop out. Ito kung if ever man gan magkamali kayo, nag-mist kayo ng kulay, ito lang ang gagawin. Ito lang sa erased. Tapos ayan, i-brush ulit. Ito lang guys, zoom in para tapos adjust natin ang size kung medyo maliit na, yung mahirap na details. Ayan. Ganito lang ang gagawin guys. Oops. Oh, ayan. Check natin. Alright. So, check. Next. Doon naman tayo sa exposure effect. Double exposure, I mean. Ayan. Dito sa case ulit. Ayan. Double exposure. Ayan. Tap to add photo. Tap lang natin. Para ma-adjust, ayan, zoom and pinch na lang, pinch in or pinch up. Ayan, kung nakikita nyo dito sa baba, may filter din siya. May darken, multiply, otherborn, ayan, depende po yan sa gusto natin. Pero ako, ito lang normal natin. Ayan, alright, so ganun lang guys. Kasimple. Gumawa, mag-splash, color, tsaka mag-double exposure. Yun lang. At see you again next time. Thank you so much for watching. Peace out.